Alright, so positive day, Gilibers. This is Dr. Gigi Sunga from My Canes Project. Magandang tanghali sa lahat ng mga Gilibers natin. And doon sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click na po yan, Dr. Gigi Sunga. Alright, so ngayon katatapos natin i-shoot, i-film yung ating second e-course. Tapos na, in 5 days, sinut natin siya. Ngayon, editing ko ng 3 days. How to start your scalable business. So, pwede na po kayong mag-order. PM nyo ako. It's a crisis-proof business. So, different types of business na pwede mong simulan. Ang tawag natin dyan is scalable business. Okay? Alright, and ngayon pag-usapan natin, mga delivers, ano ba yung mga dapat nating iwasan na expenses pagkatapos ng COVID-19? So, sa lahat ng mga may negosyo, o gusto mag-start ng negosyo, so, basically, ito, pang may negosyo to. So, kung meron kang business ngayon, ito yung mga hindi mo dapat gawin. Okay? Pero bago yan, please subscribe sa YouTube channel ni Sir John Orania. Yan. Sa Negosyo University, siya po ang founder niyan, a conscious entrepreneur. So, marami siya mga ideas on how to start, improve your business. So, subscribe sa kanyang channel, John Orania. Hi, Sir John. Alright, so, ito yung mga expenses na hindi mo dapat munang gawin sa iyong negosyo. Kagabi kasi, meron akong pinapanood na isang channel. So, napakaganda. At sabi ko nga, you keep on learning. So, ngayon, wala tayong magawa. Ang dami nagko-complain na wala silang magawa, nakakainip sa bahay. Yeah, I know that, nakakainip. Pero wala tayong magawa kasi we can control that. Meron tayong pwedeng gawin. That is to keep on learning muna. Ano ka muna? Punin mo muna yung sarili mo ng knowledge. Tapos, patapos na rin yan. Kung matagal man matapos, kung kailan man matapos, at least meron tayong hinihintay na wakas niyan at makapag-start tayo ulit ng buhay natin, okay? So, sa lahat ng mga may negosyo, so bawal po muna to. Unang gastos na hindi mo dapat munang gawin, alright? So, bawal muna to buy equipments or anything, okay? So, halimbawa, bigla kang bumili ng isang freezer, refrigerator sa iyong negosyo, 3 table, 20 chairs. Kasi kung paano muna nag-i-exist ang business mo bago mag-COVID, yun muna yung mga gamitin mong equipments o gamit. So, bawal ka munang bumili. Okay? Huwag muna yan ang pag-isipin mo. Bibili kaya ako nito. Ay, mahal pa naman may equipments. Yung isa kong kausap na I'm a consultant, hindi ko alam kung ilang milyon eh. Diba? So, huwag muna tayong bibili. Wala sa timing na bumili tayo ng mga equipments or kahit murang materials lang, kahit tables lang, chairs, wag muna, okay? So, ano yan eh, sinasagip muna natin yung ating negosyo. Alright? So, pangalawa na hindi mo muna dapat gastusan. Ayan. So, you hire new employees. So, wag muna tayong mag-hire ng mga bagong employees kasi additional expenses eh. Bagamat kung ikaw naman talaga nangangailangan, okay lang din yan kasi to provide employment also for other people. Pero, kung ngayon at present, hindi mo muna siya kailangan, wag muna. After a month, you employed, pwede, di ba? Pero ngayon, hindi muna natin yan ina-advise sa ating sa mga business owners. Okay? Right? And, number 3, na hindi mo muna dapat bilhin, ayan, o gastusan, expansion. Huwag mo na mag-expand. Dok, bakit? Mabili naman negosyo. Oo nga, mabili. Pero ganito kasi, pag nag-expand ka, hindi naman madali mag-expand. For example, gusto mong mag-branch out sa ibang province. Para maging matagumpayan, dapat ikaw ang nandoon. So, maahati ang attention mo. Diba? Yung 100%, yung let's say, 16 hours or 10 hours na lang, you're working here in your business. Pag nag-branch out ka, so ilang oras ang mawawala sa'yo? Ilang oras yung mapupunta doon sa work mo. 'Di ba? So, hindi pwede. Pati yung resources mo. So, magkano yung mapupunta doon sa bagong business? Hati mo pa resources mo. Ano nga ngayon? Ang tawag dito, hindi nga tayo kumita ng how many months. Lahat tayo affected. Ako kanina, nag-isip ako, nagsusulat ako ng mga finances. So, nakita ko kasi ang dami ko rin na-cancel eh. Meron ako isang one big project sa Pangasinan. So, hindi siya natuloy. And meron tayong sa seminar marami rin tayo na-cancel. So, hindi lang kayo nasaktan financially. GDS Corporate Training din is medyo nasaktan tayo ng konti. Di ba? So, yung negosyo mo, nasaktan din siya. I mean, medyo nabawasan yung ating mga resources. So, huwag mo na siyang hatiin, okay? So, hindi siya timely ngayon na
magbukas ka ng bagong business. Okay? So, unless kung malaki talaga yung yung pondo mo na nakatago, di ba, nakatabi, okay lang din yan. Pero, sa mga maliliit na negosyo, hindi mo siya advisable. Okay? Next is to spend more on promotion and marketing. Diba? So, ngayon, muna tayo, sa Facebook ka muna, diba, meron tayong mga account, FB page, FB account, so doon muna tayo mag-focus. So, may YouTube channel ka, yung promotion mo and marketing na you'll be paying, kung pwedeng organically muna, I mean, through your friends, magawa ka ng sarili mo ng materials for promotion, so para hindi ka na masyado pang gumastos. And besides, meron ka naman ng existing na customer, you work on that first. Diba? Kaya nga sabi ko ngayon pa lang, dapat na maintain ang relationship nyo. Ang relationship mo dyan sa clients mo. So, ibig sabihin po, ngayon pa lang, yung mga customer mo, mini-message mo na sila, sinasabi mo na, kumusta po kayo, para na may maintain yung relationship nyo. And at the time na mag-open ka ulit, nandyan ulit sila. So, you don't need additional customer muna immediately after ng COVID. Pero, siyempre, you need that. Pero, establish mo muna yung maka-raise ka muna ng sales, okay? Alright, so, number 7. Okay, so, yan. So, yung mga iba natin, mga hindi muna dapat, and number 5, yun. Lalong hindi ka muna dapat mag-renovate, kapatid, okay? So, magkano gagastusin natin sa renovation? Magpapa-repaint ka, papabago mo yung facade, papabago ka ng habang naggagawa ka, you'll be spending, like for example, 1 week, 2 weeks, so, wala na naman yung hindi naman magpa-function yung business mo. Hindi na nga siya nag-function ng ilang weeks, 2 months, 1 month, hindi na nga siya nag-function, tapos, untimely pang pag-prepare, renovate. So, bukod sa nagkakaroon ka na dapat ng sales, nawawala pa siya. And second, gagastos ka na naman, di ba? And third, yung planning mo na naman, isip mo, nandun na naman. So, maagaw na may attention mo. Okay? So, yun yung mga hindi natin dapat gawin. Sa lahat ng may mga business, so, huwag mo nang bumili ng equipments. Kasi nandiyan yung mga kapatid ko, pasensya namin konting ingay, may sakit po kasi yung ate ko, okay? Pero wala po siyang COVID, okay? Buy equipments, don't hire new employees, do not expand, huwag mo na masyado sa marketing and promotion kasi may existing business ka. Ngayon, i-text mo na lahat, kumustahin mo sila, okay? And, renovate, okay? Huwag mo na masyado mag-renovate, alright? So, ganito, anong gagawin mo? Ang gawin mo ganito, right after ng COVID, mag-focus ka sa operation. Operation ng yung business. That is, purchasing of materials, raw materials, producing your products, closing deals. Basta anything na magbibigay sa'yo ng sales or ng income, dun ka muna. Kung services yan, kung services ang yung ino-offer, you close deals. For example, ako, GDS Corporate Training, I will be closing deals on coaching, personal coaching, and business consultation. So, dyan muna tayo magpo-focus, okay? So, because we need clients, okay? So, dyan tayo mag-focus. Doon ka muna mag-focus. So, you close, kung IT solution company ka, kung anumang company na offer mo services, mag-close ka muna ng deals, right? So, as much as possible nga ngayon, kung halimbawa, 5 days pa bago i-lift ang lockdown, mag-close ka na ng deals para after immediately, go ka na, di ba? Or kung products naman, yung ino-offer mo, mag-focus ka na yun sa sales mo. Mag-focus ka sa team, so motivate your team. Yung first day, motivate mo sila. Kung ngayon pa lang, motivate mo na sila, send them inspirational videos, kausapin mo sila one-on-one, that we need to do this team, kailangan natin maging matatag, di ba? And kailangan natin mas maging masipag after COVID. So that, ready ang team mo. Pagka-lift ng lockdown, okay ka na. Diba? So, wag mo mag-focus sa expenses, mag-focus sa sales. Okay? So, Doc, paano? Will you please help me? So, I can help you. Pwede akong coach mo. I can be your mentor. Ayusin natin, tingnan natin kung paano kita matutulungan sa iyong negosyo. And after a month siguro, kung tingin mo okay na yung sales, medyo nakabawi ka na, pwede ka na. Kung alin ang needs mo dyan, sa 5 na yan, pwede mo na simulan. Kung kailangan mo na mag-renovate talaga, bumili ng materials, or you go on promotion, or develop new products, or new services, then you can do that. So at least, meron ka ng perang panggastos. Hindi yung ngayon, sinasabayan mo yung crisis. Diba?
untimely. Sabi nga, everything is about timing. Timing ang mga solusyon sa ating mga problema. Okay? Alright, so just message me if you want to be coached by Dr. Gigi Sunga. And tuloy pa rin natin COVID drive, 1K para sa ating mga frontliners. So message lang kayo sa akin. Okay? And don't forget, subscribe kay Sir John Orania, Negosyo University. Okay? Alright, so please share this video sa lahat ng maibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayo mabago at mula natin buhay. Thank you very much, Universe. Enjoy the rest of the day. Yeah? Let's go, let's go.